kanyang channel, Tol Motovlog. Mali yung pinasok natin mga kaibigan. Dito tayo sa kabila. Mga kaibigan, naglalamog tayo ng umaga, and then ng hapon tinawagan ako ni Tol Motovlog para samahan siya sa pag-install ng at cleaning ng aircon. Kaya sinamahan ko siya, inabot na kami ng gabi. Makakarating na ako dito sa bahay sa may silang 10:30 na, pero malapit na rin ako mga kaibigan. Kaya kailangan natin magpahinga pagdating natin. Siyempre pahingay natin si Kuya Rapsi, siyempre pagod to sa biyahe. Sa lahat ng mga bumabiyahe ng mga lalamog mga kaibigan, ingat lang sa pagdadrive. Then iwasan ng pag high blood sa mga daan, kasi syempre yung mga ibang tao hindi naiiwasan, mainit din ang ulo sa daan. Nagpapasalamat din ako kay God na kahit na ganito yung sitwasyon namin ni Kuya Rapsi, ito yung trabaho namin, ginagawa namin ng marangal ang aming trabaho ni Kuya Rapsi. Igisip kami ng umaga para kape, tinapay ni Rapsi bago kami umalis na bumiyahe ng lalamog. Umaalis kami ng bahay ni Kuya Rapsi minsan is 6:30 o kaya 7 ng umaga. Then kung maganda-ganda na yung kita ng hanggang alas 5, alas 6, ayan, nagpapahinga na kami ni Kuya Rapsi. Ngayon lang kami inabutan ng gabi ni Kuya Rapsi dahil lang may in-install kami kasi tinawagan ako ni Tol Motovlog. Maraming salamat sa pagsuporta. Huwag mong kakalimutan ang aking page, ang aking channel. Suportahan nyo ako mga kaibigan. Maraming salamat. God bless. Maraming salamat sa inyo lahat. Shoutout nga pala sa aking asawa na si Rodelyn ng Israel. Ingat kayo lagi dyan lang, mami. Dito lang si daddy. Susumikap, makain para sa inyo, para may